Magandang buhay mga guys. Ito po tayo, magluluto tayo ng pinasarap na chicken. Ayan. Samahan niyo po ako magluto. Naglagay na po tayo ng mantika sa ating kawali. Prituin po natin ang ating patatas. Ayan, para po masarap ilagay sa ating chicken. Ayan po, nag-golden brown na po ang ating patatas. Ilagay na po muna ito sa ating plate. At maglagay po tayo ng mamasitas na Achuete. Haluin lang po natin at ilagay po natin ang ating sibuyas at bawang. At luya po. At ilagay na po natin ang ating chicken. Sasangkot siya po natin sa ating Achuete. Lagyan po natin ng paminta at konting magic sarap. Lagyan din po natin ng konting asin. Bago po ang lahat, huwag po natin kalilimutang mag-like, i-share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload na simpleng lutuin, simpleng lasa at masustansya. At ito nga po pala si Panlasang Kusina.
Salamat po! At lagyan din po natin ng ating luyang dilaw na powder at ang ating soy sauce. At lagyan din po natin ng konting brown sugar. Lagyan na din po natin ang ating patatas. At syempre, di po mawawala ang ating coconut milk. Ayan po ang magpapasarap sa ating chicken.
At ito na po, luto na po ang ating pinasarap na chicken. Ayan. Ilagay na po natin sa serving plate ang ating nilutong ulam. At ito na po ang ating pinasarap na chicken. Ayan, mapaparami po talaga ang kain natin ito. Pwede nyo na po siyang itry. Pwede nating gawing ibenta o ano man kung ano pong gusto natin. Para tayo may dagdag income or pang ulam-ulam, pang araw-araw, pang pamilya natin. Ayan. Bago po ang lahat, huwag po ating kalilimutang mag-like, i-share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel, Panlasang Kusina po. Maraming po salamat. Bye!